Anong baklon ko? Tabako eh. Ano? Tabako. Okay, tabako. Good morning mga paps. Ayun naman kita sa vlog ta. Mabalik naman kita sa aton niya dating gawin. Hey kids. Lahat men eh. Okay. Siyempre ma-time in ko sa office tapos may mga baklon lang ang stuff. Okay? Okay. It's always food with you. Lola! Ano akong mission gani? May hatag ka sa akong niya mission? Do may hatag ka man sa akong niya mission? Ano? Ah, okay. Hindi. Ay, pep. Ako na lang. Ari ko de. May ari ko de. Ha? Okay. Hambal, anong baklon ko? Tabako eh. Again. Liwata, ano? Tabako. Okay, tabako. Okay. So, mga kabyanan, kita nyo anong gusto ipabakal ni Lola ko. Papakal sa akong sang tabako. Pagbalik ko lang, may ano ka na. May suyop-suyop ka na. Ano yung favorite game ni Lola? Ang solitaryo. Kaya sa solitaryo, makamuni-muni siya, makapanumdom siya sa iyang kuturo. Huy! Ga, latata! Okay. Let's go. Here we go. Wibis subong, so may wibisan. Makapakal tadi sang tabako ni Lola Dear. Okay, here we go. Let's go. Tindaharo, medyo busy sa Bukay Wibis, pero late na. Ayun. I can smell it. So ano ba? Sa may mga bakal na tabako. Isa ka mano. Nagbakal ko si Mos, ano? Tandaan mo? Oo. Anong 50 pesos yapon? Isa hamak ka to. Abot, why? Hari niya, parang gilang nagkapang ano ko sa. Ano, kusada ko mga rata. 100, noy? 50 lang, 50 lang. Sunog baga ang 50 lang kay... Pero gusto kong pinanyogit ka namin. Ang pinakaswabe. Oo eh. Sa mo na yung mga tabako. Nga, chay, may iba niya. Para sa ano yan? Ay, uno. Ginausap na maskada. Ay, ne? Ano? Ginausap? Ginausap na niya. Sabi ko. Do, mama? Oo, sa mama. Para mama. Sabi ko, tedo tain. Para mama. Tinga, chay nga mayara nga daw maitom, mayara nga daw. Ang neto mo para sa tanan sa mama. Okay. Why na yan? Para sa tabako. Okay. 50 pesos. Oo, ano may ama na. Abaw salamat kin. Sa dason man. Okay, ganyan ako bakal. 100 do pa kuno. Oo, asunod. Dagal kay di man. Hindi si Lula. Mahina man si Lula man nabako gid mo. May Yakult ano na yan. Ya. Imo na ya, konsumo mo. Okay. That's it na, bye-bye. Okay.
pesos. Eh? Tabakuan mo na. So, mission accomplished kami. Nakabakala kami tabako. Yahoo! Ang isa ka tray nga ito. Arab lang ang isa ka tray ito kapila. Makalitlog. Okay, grabe kami magkonsumo itlog. Ako gid. Oh, ikaw pili ka. Pili mayo ito. Expert ka man sa itlog ah. Gulugad, may nayagawa pero okay lang. Laway mga tama ka ako. Grabe kami daan pang ano itlog, Bart. Pati bata naman. Oo. Ano sila magpili itlog. Kuya ka na, kuya ka balik de. Sano pa? Ito ba? Tumabal first time. First time? Siguro mga 20 years. Ha. Ako yung last week lang. Sa piyo. So good. May ano na kami? Ito 3 ka pieces. Pwede ito spear. Puro gamay. May tabako na kami, may itlog pa. Okay, so mapakala na kami ng bulong ni nanay. Here we go. Ayan na, i-refill na namon. Baga ni Lula lang. Tabako. La, tinala. Uy! Pakita mo kay Lula ang tsura sa antik. Karon na, pakita ko, ah. Muna? Yudi! Hindi pa amanan niya. May pamanan niya. Kwenta. Salamat. Ay! Pay na lang da! Sige, Pakita barato. mo kay Lula ang Oh. ano. Pakita ko ang video, ang pagbakal ko sa tabako. Ang tigulang, ang gabaligya sa tabako. Oo. Tigulang man siya. Gabaligya sa tabako. Pagkambal niya, pagbakal. Damo na na, no? Pagkambal niya, pagbakal. Good for pila na na? Isa na ka tueg? Sige, sa ito na yun. Tipi lang ka, o tapang ko. Tipi lang ka, tapang ko. Ano la? Rako? Dako? Ano? Kambal niya, ipamanan niya. Pamanan niya na. Damo? Damo? Timayo eh. The more the merrier. Ako mangyapon. Mangyapon, 50. Way kaso ah. Hindi ate kaya binili na mas dako ang ginbakal sa kanya damo. Ah, mas damo siya. Ayun, damo ka dyan, oh. Isog dati na mas dami. Pagit kong isog eh. Parang gatiyog ang imo kalibutan. Kaya ang amo man ako mangyapon ang ginatay. Suabe. Pero hindi mo pagpa ano lah ha? Para magnami lang imo laway, hindi mo pagpatamaan. Love your lungs. Okay. Okay. Love you. May atag ko si mo pagkat. Lipay siya sa iyang bagong druga.